Company sa balita. Komentaryo. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 30 katapusan nga adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasangka Standard Time, lasay 40. Mabalaan ta na ni, matukian tagid ni, pag-abot sang Oktubre, ang filing sang Certificate of Candidacy. Layo pagawa. Di naman malayo, malapit na malang ang filing kag eleksyon, pero sigurado, mawatak-watak ang PDP laban. Ginapananaw sang mga maninilag sa politika, nga una, nga magalumpat gikan sa PDP laban si Senador Manny Pacquiao. Pwerte, ang hangkat ni Presidente Rodrigo Duterte binaton ni Pacquiao. Gabato gani siya sa dalagko kag pwerte ka mga maayong boksidor sa bilog na kalibutan. Ining isyo, hindi iya pagbatuan, palaban daog di siya nga aman. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte ginangkat niya si Senador Manny Pacquiao hingadlan ang mga tao ahin siya sa gobyerno nga imbulbado sa korupsyon. Ti purtik damo gid. Ang una nga arangkadahon suno sa balita kahapon ni Senador Manny Pacquiao sa korupsyon ang Department of Health. Ni masadya na ni. O kaya'y gidi baho sa administrasyon. Kadamo ya mo. Sang iarangkada ni Pacquiao, Bureau of Customs, BIR, DPWH, Bureau of Corrections, Bureau of Immigration, porting korupsyon da kag isyo nga nagtuluhaw sa nagliligad nga binulan. So kon ginahangkat ni Presidente Rodrigo Duterte si Pacquiao, sigurado mahublasan gini ang pila ka mga ahensya. Damo-damo ya mo kung korupsyon na paggambalan sa mga ahensya. Purte nagliligad nga binulan to, iskandalo, dihamak. Pasulod kada sa mga Chinese national, bayran ka lang kwarta, pasudlon mo. Dihamak ng mga Chinese na subong ang aride, galusot lang sa Airport Bureau of Immigration in cambio sa kwarta. Si Paildon sa una, sa Bureau of Correction, porte na itong iskandalo, ginkakas, sinaylo lang sa iban nga ahensya. So, porte ni, kung kapanghangkat ang presidente, kay Manny Pacquiao, sigurado, bumato si Senador Manny Pacquiao, kag dihamak nga mga ebidensya, kag mga ahensya, sigurado ako, nga ibuyagyag niya. Mas manami ini, mas timrano, mabuyagyag ni Manny Pacquiao,
ang pila ka mga ahensya nga porte ang garok kag porte ang korupsyon. Manami ini pamatian ang engkwentro ni Presidente Rodrigo Duterte kag ni Senador Manny Pacquiao. Siling sa mga suporter ni Pacquiao, pahit Pacquiao, pahit gani sa lagko nga boksidor. Sa isyo pa sang korupsyon sa pungsod Pilipinas. Masadya ini nga binukaray baho sa administrasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities. Depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri
ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Ang live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa Standard time, las 6:49. Hindi maintindihan. Siling ni Presidential Spokesman Harry Roque, nagligad nga adlaw, si Presidente Rodrigo Duterte luyag nga magpapili ang iya anak nga si Mayor Sara Duterte Carpio sa pagka-presidente. Sos, kahapon, siling ni Sara Duterte Mayor sa Davao nya hindi ako magpapili posible bangod kay hindi gusto ang akon sini mga ginikanan. Daw gabalis ka daw, hindi amo, gasinumbaganay ang isyo. Siling ni Harry Roque, gusto sa presidente. Siling ni Sara, hindi gusto sa iya ginikanan. Klaro pa sa akong palamatinan ang nagliligad nga binulan nga ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Siling niya, inday, hindi ka gin magpapili presidente kay kabudlay gid. Katulad sining akon kinaagyan sumong. Ti karon niya, mapapili naman kung si Roking paghambalon. Pero kung si Sara, hindi. Di nagkuha sang pahayag ini si Rook. Hindi ba lang spokesman ikaw? Kinanglan kung anong ginambal sang presidente. Amo ginaya in toto ang magagwa sa publiko. Siling niya gusto sang presidente. Siling ni Sara, hindi gustong iya ginikanan. Nagligad nga mga binulan, siling ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi ka magpapili. Sinong patihon ta sini? Kag diin nagkwaya, sang pahayag ini, si Presidential Spokesman Harry Roque. Daw ga sinubaganay ang statement daw. Si Sara, hindi. Si Presidente Rodrigo Duterte, nagsiling, hindi. Si Harry Roque, nagsiling man si Presidente Luyag magpapili iya anak. Dinto o di man. Do kabudlay, no? Daw hindi maintindihan nga amo niyaw. Dapat isa ka statement lagutan eh. Dapat statement sang Presidente, statement ni Sara, amo na iya ang ibuyagyag ni Roque. Si Roque nagsiling, gusto ko ni Presidente Rodrigo Duterte. Ay, daw hindi amo. Sinong patihan sang tao sini? Daw tilok apan na statement yu haw. Baho. Amo na kung kaysa na budlayan kikita. Basta mag-issue statement, daw mapate ka daw hindi man. Kaya kung mag-issue statement, kag kung daw medyo hindi amo, pwede malang nya joke lang to. Ay, ano ini? Daw palupa daw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52. Babalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga Pilipino ang Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon
sa pagduhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa Kortene, balantayan, gabulubaylo na, gasaka ng pila ka mga prominente nga mga ngalan samtang gahilapit ang eleksyon. Pero tanlugon ko makadali, isabit ko iniho, pagkatapos nga nagtiliwan si Konsyal Elmer C., madamo ang espekulasyon, damo ang palamangkutanon, sino ang italo sa iya pwesto sa sanggunian paglunsod.
Hindi ko na masabat na pamangkot ninyo. Ang makasabat sina si Mayor Leonardia nga kay kon pamatian ta kahapon si DILG Bacolod Director Maria Joy Maridit Madayag siling niya ang political party sa nagtaliwan ang una mag-isyo sang certificate of membership nagapamatuod nga membro siya sang partido. Amo silingon si Elmerse Pamilyaya kag ang record nga membro gid siya sa partido. Kag ang partido man ang mag-isyo sang sertifikasyon nga nagapili sang nominee nga amo magabulos sa bakante nga posisyon sa konseyo. Ambot silingon kung sinoda ang luyag na ibutang tunan pa ina ang alkalde ina ang mabutang sa ngalan. Pero ang nominee ang dapat membro man sang kangay nga partido kinahanglan isa sila ka partido. Pagkatapos siling ni Badayag isumiter sa DILG Bacolod kag ini-endorse sa Regional Director tubtom malabot sa sentral nga opisina. Pagkatapos ang opisina sang presidente pagi sa executive secretary amo ang mag-appoint sa magatalos sa nagtaliwan nga konsehal. Ambot silingon si Mayor Bing Leonardia ang yabi dire kag ang partido nila pungkuan nila kung sinong luyag nila ibulos sa nagtaliwan nga konsehal. Wala kita, hindi ako makasabat kung sino kay pungkuan pa ini sa partido kag ang alkalde amo ang mag-appoint kung sinong luyag niya nga italos kay konsehal Elmerse. Kaya kadamo sa espekulasyon, madamo pakot-pakot, wala tonta kung ano ang mga desisyon sang partido. Action Radio Philippine Standard Time Las City. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello, my name is... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas Standard Time, La City 3, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.